kung may shop na ano. Pero tingnan natin. Okay, bye-bye Ocean View. Oh, tara na. Dingala naman, anong taman tayo? Papuntang Baler naman. Uy, may sasakyan. May sasakyan. Jay, may sasakyan dadan. Gilid. Mag-change oil na lang kaya ako. Ba't kasi nila nakikita kung mag-aas ng tubig, no? Lubog ang motor. Ano kung may shop ng motor kasi magpapa-change oil muna ako. Oo. Tara. Oo, nagbawas yung langis. Saka pa-change oil na ako eh. 1,000 plus na to eh. Baka masunugan ako ng black packet pa naman yun. Ito na. Pa-change oil lang ako sandali. Mga tao eh. Pero mag-change oil lang ako. Pa-change oil na rin ako eh. Magkano pa-change oil? Dito po? Oo. One eternity later. Yapla ko yung helmet mo. Mag-helmet ka. Man yun. Ito, liliko tayo dito. Bungabon. Dito liliko tayo yan. Doon o, pababa. Liko. Iya, saan ka lumigo, sabi mo? Kaya nga eh. Ang dilim. Sino kasunod?
Oh, si Kuya. Ano? Ayun na sila. Ano, kaya ba?